Grabe, sobrang ganda talaga dito. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Thank you. Itadakimasu. Oh, let's go. One hand. Kaya niyo yun. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Food. Bless this food. Thank you, Lord. Namis. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Gochusama deshita. Sarap. Solid.
labig. Ang ganda ng bahay, sobrang peaceful, grabe. Ito yung gusto kong peace. Ang ganda ng paligid. Yung tunog ng batis. Ganda. Tapos ang ganda ng mga leaves. Kulay pula. Siyempre naglalagas na sila kasi winter. Pero ang ganda sa floor ng mga leaves na patay na. You know? Yan, ayun o dyan. Ew! Late, hindi naabot. Try natin puntahan mamaya. What's up? So, nandito tayo ngayon sa Coron Cay. Medyo malayo siyang biyahe from the hotel na pinag-stayan ko. Parang more than 2 hours ata. Sobrang ganda dito, grabe. Marami daw tao dito pag autumn eh. Ngayong winter, wala masyado. Actually, wala talaga. Parang iilang tao lang nakita ko. Nandun ako kanina sa Batis. Tapos tinry ko hawakan yung tubig. Sobrang lamig, grabe. Kala ko nilagay ko sa yelo yung kamay ko. Pero wala masyadong tao, tingnan nyo. Ayun yung paligid. Grabe, sobrang peaceful. Tingnan nyo naman. Grabe. Sobrang peaceful dito. Dinig na dinig mo yung Batis. Batis nga ba yun o river? Parang Batis naman yun. Tapos kitang-kita mo yung... Kasi syempre naglaglagan na yung mga leaves ng mga... Naglaglagan na yung mga leaves ng mga puno. Kasi nga winter. Tapos, ang ganda tingnan ng leaves nila sa floor. So, tingnan nyo ito. Yan, di ba? Wala na siyang leaves. Iniwan na siya ng leaves niya. Uy! Iniwan ka na. Wala na. Pero ang ganda tingnan ng mga fallen leaves sa floor. Parang it gives a different vibe, a different kind of aesthetic. Ganito yung klase ng life na gusto ko kapag tumira na ako. Or parang gusto ko kapag nagkaroon ako ng sarili kong bahay, ganito ka peaceful. Parang malayo sa pressure ng city, pressure ng lahat. Parang you're able to think. Speaking of think, sa pag-search sa purpose, taking your time to self-reflect. Kaya isa talaga sa mga paborito kong bansa yung Japan. Kasi for me lang naman, I'm not really sure. Hindi ako sigurado. Kasi syempre, hindi ko naman fully alam yung culture ng mga Japanese. Pero, pag nandito kasi ako, sobrang nakakapag-isip ako. Ako kasi sobrang hirap talaga ako mag-multitask. And if I have the chance, if meron akong chance na isa-isahin yung bagay, ganun ko siya talaga ginagawa. Kaya kapag kinakausap ako ng ibang tao, hindi ko sila napapansin. Or if may iniisip ako, hindi ko nabibigyang pansin yung paligid, yung mga nasa paligid. Kaya minsan mabubunggo na lang ako or sisigawan na ako kasi nga ganun yung nangyayari. Grabe, may forest pa dito. Many forest. Oh! Di ba? Tingnan nyo. Oh, so nice. But anyway, ganun yung nangyayari. Pero, ayun, parang feeling ko kapag nandito ako sa Japan, this is the optimal place para makapag-isip ako, para makapag-reflect ako sa sarili ko.
Sometimes I do that in the Philippines kapag nagmumotor ako. Kapag nakakapagmotor ako, nakakapag-isip ako ng maayos. Pero sobrang crucial talaga ng yung meron kang time to reflect on yourself. Reflect sa mga lahat ng bagay na ginagawa mo, sa lahat ng nangyayari sa mundo, sa paghanap ng purpose mo in life. And yun yung medyo mahirap gawin sa Pilipinas kasi magkakaroon na talaga ako ng direct comparison. Kaya ako naging paborito tong Japan kasi unang-una sa lahat, maayos yung roads nila. So you're able to walk. And through that, nakakapag-isip yung mga tao. Hindi sila, I don't know if they're always in a hurry or alam lang nila yung pupuntahan nila. Pero masasabi ko na alam nila yung direction nila pero hindi sila nagmamadali. So, even ganito kailiit na kalsada, as in ganyan lang yung layo, siguro mga 100 meters. Tapos, naka-red light, titigil talaga sila. Sa Pilipinas kasi wala masyadong malalakaran na sidewalk and because of that, yung nakakapaglakad ka na maayos, wala kang masyadong iniisip. Wala kang iniisip na or pressure na nararamdaman. Parang, ang dami mo pwedeng maisip, ang dami mo pwedeng ma-realize sa mga bagay-bagay. And even yung transportation nila maayos. So, yun yung nakakatuwa talaga dito sa Japan. Ayun lang, sobrang crucial niya. Try natin bumalik dun sa may bridge. Ay, grabe oh, tingnan nyo dito pa lang pababa. Ang ganda na ng view. Damn! Pagising mo sa umaga, ganyan yung makikita mo, as may aamoy mo, maririnig mo. Under construction tong part na to, pero so nice. For sure, kaya nila ito inaayos kasi maraming tao dito kapag mga peak seasons. Like yung autumn nga, balita ko. Pag autumn, sobrang daming tao daw dito. Grabe, tingnan nyo naman yun. Tingnan nyo yung roads. Ay, tingnan nyo yung, yung paved road yun. Grabe yun. Napakaganda. Napaka-solid. Ow! Paborito ko talaga dito eh. Ganyan. Solid, diba? O, tingnan nyo, view. Lakad muna ako para ma-appreciate nyo rin yung, yung paligid. Yeah, grabe talaga. Grabe, ayun o. Ayun yung bridge na pinuntahan ko kanina. Tapos dyan kanina man. Tapos kanina ayun, hinawakan ko yung tubig doon ako bumaba. Sobrang lamig. Grabe. Ayun yung dalawang Indians na nakasalubong ko kanina. Sobrang dami kasing benefits talaga ng pagsa-self-reflect. Especially when you're making purposeful decisions sa life. Kailangan mo talagang lumayo sa mga bagay-bagay para nang sa ganun magkaroon ka ng headspace, ng clarity sa paggawa mo ng decisions. Siyempre, hindi lang naman siya basta-basta pag-iisip ng or pagde-decide sa mga bagay-bagay. Kailangan din, when you're trying to make or trying to search for your purpose, kailangan yung bagay din na yun, nag-a-align sa values mo. Isa rin yun sa mga bagay na need mo i-consider. Kasi sobrang dami nangyari ngayong taon na to. Parang wala talagang headspace to step back and think about what's really happening. Parang more like nagiging reactive lang kami sa mga bagay-bagay. Ako personally naging reactive ako. Before, nung hindi pa kami kilala ng masyadong maraming tao, parang there's always time to think about what we want to do, what's going to happen, yung current situation ko ngayon, yung health ko. Pero right now na, hindi naman ako nagre-reklamo, pero we're so blessed by the Lord na sobrang umuulan, bumabagyo ng blessings talaga. And sa team namin, or ako personally, medyo nahihirapan ako kasi medyo overwhelming siya. So, ayun talaga, sobrang halaga talaga ng yung pagsa-self-reflect. Kaya medyo naawa rin ako. Naawa ba? Pero nasasad na ganun yung situation sa Philippines. I know, malaking bagay yung magkakaroon ka ng peace of mind or ng ganitong klaseng environment na you're able to walk or you feel safe sa paglalakad, you feel safe sa lugar, ganun. And I feel like kaya maraming ding inventions before. Kasi sobrang, di ba, yung mga inventors before, ang dami lang naiisip, ang dami ng theories na napoprove or theories na nagagawa. Kasi nga, talagang yung pagtunganga, meron siyang purpose eh. Meron siyang
effect or meron siyang magagawang bagay para lang sa ganun, ma-reach mo or matagpuan mo yung direction na gusto mong papuntahan. Ayun, marami pang ways. For example, you can also, ako before, nagja-journal din ako. Before, nagkakaroon talaga ako ng time para i-jot down yung mga thoughts ko. I like writing poetry, ganyan. Sometimes yung poetry ko, journal ko lang talaga din yun. Pero meron din time na instead of writing it down, nire-record ko yung voice ko, nire-record ko. Kumbaga, para may voice memo ako every time, lalo na kapag may na-experience akong matinding emotion. Ayun. Napakarami pa, sobrang dami pa. Yung pagmumotor, isa rin yung way para makapag-isip-isip ka. Kaya ako, mahilig talaga ako magmotor. Itong ginagawa ko ngayon, parang reset talaga to eh. Yung taking a solo trip na ganyan, reset talaga siya para sa akin, para makapag-isip-isip ako. Sa dami na ang ginagawa namin every time. Papasalamat ako that I'm able to do these kind of things ngayon. Lalong-lalo na I know, meron akong effect sa napakaraming tao. And yun, gusto ko palaging nasa optimal status ako, optimal self ko. Lalo-lalo na kung ano ba yun sa future na sobrang dami namin gagawin, ang daming nakatutok din na tao. So yun, nakakatuwa lang na meron akong ganitong time para makapag self-reflect. Speaking of values kasi, di ba, parang pag hindi aligned, kahit na gusto niyo yung ginagawa niyo, kahit natutuwa kayo sa ginagawa niyo, if hindi aligned siya sa values niyo, in the long run, nakakapagod siya. Parang susukuan mo siya kasi kumbaga parang yung soul mo and yung body mo, hindi siya nagtutugma. So, ang tendency niya, magbe-break ka. Parang mabe-burnout ka. So, mahalaga talaga na before you put your all into something that you want to do, kailangan na-consider mo yung mga bagay-bagay. Nagkaroon ka ng enough time to think, nagkaroon ka ng enough time to get away, nagkaroon ka ng consideration sa mga bagay-bagay para lang sa ganun, hindi ka magkaroon ng burnout or for sure magkakaroon ka pa rin pero I mean, it's not something na susukuan mo agad-agad kasi nga talagang matagal mo siyang pinag-isipan, di ba? Solid yung mga ganung bagay. Try natin umakyat sa forest. Grabe, sobrang ganda talaga dito. I love this so much. Coran K. Punta kayo dito kapag may time kayo. Umakyat tayo sa forest. Grabe yung batis pa lang. Tapos yung trees na ganyan, yung alam mong 100 years old na. Di ba? Alam ko na yan eh, parang malalaman mo kung ilan yung ring, yung tanda ng puno based dun sa ring nila. So pag pinutol mo siya sa gitna, makikita mo yung kung ilan ng ito may putol na puno. Ito patingnan natin. Yan o. Yan parang parang yung may bilang yung rings diyan. So parang ganyan, bibilangan mo kung ilang piraso na yung paikot yung rings niya. Yan yung ganaguhit. Pero it's not too visible right now. I don't know paano ba kinukuha yun, pero natutunan ko yun sa isang content creator. Ano siya? Ano tawag doon? Nagpuputol ng puno. Anyway, yun. So cool. May temple daw dito sa taas eh. Puntahan nga natin. So may temple dito. Tapos merong something dun. Gusto ko rin puntahan yun. Whew! Ay. Napakaganda. Awit. Pero yun nga no. Nasayangan talaga ako. Nasasad talaga ako sa situation ng Philippines. I hope in the future we really get this kind of environment where people can really think about life, about a lot of things. Kasi sobrang hustle natin sa life, di ba? Parang we rarely get the chance to really think about what we want to do. Sobrang rare na yung parang uupo ka lang, wala kang iisipin. Uupo ka lang, parang bibigyan mo lang ng time yung sarili mo na makapag-relax,
alamin, or parang kapag nagkakaroon ka ng ganitong time, dun mo maririnig yung inner voice mo. Dun mo lang maririnig kung ano yung sinasabi ng puso mo, kung ano yung gusto mong gawin. Naalala ko talaga yung movie ni Ate Vice, yung sa And the Breadwinner Is, parang sabi niya, nung scene na mahabang scene na nag-aaway sila ng mga kapatid niya, sabi niya, wala siyang time para sa sarili niya, para mag-isip. Umupo lang, mag-relax, alamin kung ano gusto niya, ano yung gusto niya ma-experience in life. Sobrang nakaka-relate ako dun sa situation na yun. Wala lang, ito na yun eh. Ito na yung unplug eh. Ito na yung pag-unplug mo sa sarili mo. Kasi lagi ka tumatakbo araw-araw. Ang daming pressure in life, ang daming gustong mangyari, pero mahirap simulan kapag ang daming pumapasok sa isip mo eh. Diba? Tapos ngayon, puro social media na. Oh, katulad nito, dapat di na ako nagbablog eh, kasi papanoorin niya na naman dun sa social media. Pero, diba, parang kapag you're presented with a lot of things, hindi ka na nakakapag-isip. Hindi ka na, puro digest ka na lang, puro consume ka na lang, puro consume. You're not able to think. Dagdag pa yung traffic, dagdag yung walang lakaran, yung mahirap na transportation, mahal na mga bilihin. Tapos, yung government, I mean, kaya medyo nagigets ko rin kung saan nagagaling yung mga hinanain ng tao. Kasi nanggaling din naman ako sa ganong situation na you're backed up against the wall. Wala kang pwedeng gawin, wala kang pwedeng asahan kundi sarili mo lang. So, if these are the things that you're presented with, wala kang magagawa eh. Ang only thing that you can do is step up. Di ba? Step up kasi ultimately manggagaling pa rin sa mga tao yung improvement eh. So, kunwari yung pagbaba sa tamang babaan, pagsunod sa tamang tawiran, yung pagtatapon ng basura sa tamang tapunan dito sa Japan, walang masyado, wala kang makikitang mga trash bins. Talagang you're compelled to keep all of your trashes. And pagdating mo sa bahay, saka mo lang ito itatapon. Madalas sa Pilipinas, kapag nagmumotor ako, makikita mo, may mga nainom ng soft drink sa plastic. Bigla na lang lilipad yung plastic sa sinasakyan lang jeep. Diba? Even yung mga babaan. I mean, I've experienced all of those. Yung parang papara, yung magagalit pa sila sa driver, doon nga yung babaan, ay ang layo-layo na daw. I mean, I get it, mainit. Mainit yung paligid. Walang tamang daanan. Medyo mahirap yung mga daanan doon, makakadaan ka naman. Pero, I mean, if you don't follow those rules, you don't follow those things, lalong magkakaroon ng chaos. I mean, ano ba magagawa natin? Pwede tayong magreklamo sa government, pwede natin gawin lahat ng yun, pero we should still follow all those rules, all those regulations. Yun lang naman yung 2 cents ko dyan. Marami pa rin hindi magugustuhan yung opinion ko, pero I mean, improvement always starts sa sarili. And when you're trying to find purpose, yun yung unang-una mong gagawin. Tumingin ka pa loob, ano ba yung mga ginagawa mo. Even sa music, ganun din eh. Parang you rarely hear people kapag hindi gumagana yung music nila. Madalang mong maririnig na hindi gumagana yung music ko kasi hindi pa ako ready, hindi pa ako magaling. Hindi pa maganda yung nalalabas ko, hindi pa maganda yung ganito ganyan. Palaging palabas, instead na paloob. Alam nyo, ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang may kasalanan. Ikaw ang may kasalanan. Tingin mo na paloob bago palabas. Malay mo, may maling ginagawa sa sarili mo. Di ba? Hindi porket magulo yung mundo, ikaw hindi ka na magulo. Ito yung temple na sinasabi nila. Tapos ang pangalan niya, ayan, babasahin ko. Temple of New Beginnings. O, di ba? Nabasa ko.
Mag-aaral lang ako ng Japanese. Ang alam ko lang, itadakimasu. Ohayo. Ay, thank you so much. Sobrang blessed. Yeah. Libutin ko muna to. Pakita ko sa kanya yung paligid. Hindi na ako magsasalita. Bye-bye. Ito yung Temple of New Beginnings. The Temple of New Beginning. What's up? So, actually dapat sasalubungin ko yung sunrise ng 7 a.m. 7 a.m. kasi yung sunrise dito. Pero sobrang lakas ng snow kanina. So, pinospone ko na lang muna. Ngayon, pupuntahan ko pa rin yung lugar. Sayang lang kasi for sure maganda yung sunset. Pero kita nyo naman, grabe yung snow dito. Ang tindi. Tingnan, kapal. Ayan. Oh. Grabe. Ayan o. Oh. Ang hirap din mag-navigate. Pero go pa rin tayo. Grabe, ang hirap mag-vlog. Hindi ko alam kung maganda ba yung quality nito, pero game lang tayo. Game. Right nga, siguro yung last way na pwede ko i-share sa inyo is pag-envision ng future legacy mo. Siyempre, if you're able to do that, malaking tool siya or matinding tool siya para makapaggawa ka ng mga meaningful choices na mag-aalign sa values mo. Siyempre, if you're able to envision yung future sarili mo or kung anong impact yung gusto mo mangyari, malamang, madidetermine mo kung anong gusto mong gawin in life. At the end of your journey, tanongin mo sarili mo, ano bang gusto mong iwan sa mga tao? Ano bang mensahe yung gusto mong mapulot nila dun sa ginagawa mo? If you think about that, maybe makaisip ka ng bagay na gusto mong gawin sa buhay mo. Ako personally, nung una talaga, I told myself, I want to become a singer, an artist, a performer for myself. Pero
eventually, nung nakita ko yung impact ng ginagawa ko, yun nga, katulad ng mga messages na sinasend sa akin ng 18, ganyan, mga messages na sinasend sa akin ng mga supporters na parang our music motivated them a lot, inspired them to follow their dreams, to do things na hindi sila komportable, to celebrate yung adventure papunta sa unknown, di ba? Mga ganong bagay. And I'm really thankful na to doing the things that I'm very passionate about. Nakita ko yung purpose ko. And right now, meron na kaming Onesie Entertainment. So, we're really trying our best to, elevate things like fixing the processes, creating an ecosystem that's beneficial for everyone. Kasi I really believe in the culture and talent of the Philippines. And alam ko na kaunti pang oras, makukuha rin natin yung spotlight natin. Hopefully magtuloy-tuloy siya. Makita natin kung anong capability ng mga Pinoy, lalo na sa global market. Subok na naman yan. Grabe. So ayun, try nyo, subukan nyo, envision yung future legacy nyo. Malay nyo, di ba? So envisioning your future legacy, mag-align siya sa bagay na very passionate kayo and matagpuan nyo yung purpose nyo. Subukan na subok. Wala nang mawawala eh. And you learn as you go, so win-win situation pa rin. Grabe, ang daming tao dito. Everyone's climbing up. And it's quite slippery, so you all need to be careful. This is so beautiful. I don't know. I'm just blessed. Sayang lang, hindi ako nakapunta or hindi ko na-witness yung sunrise. For sure, maganda yun. Buong paligid na papalbutan ng snow. That's so majestic just thinking about it. Mamaya na ulit ako na magkukwento. Bye-bye! What's up, boys and girls? Anyway, this is my last day. I'm just making sure na wala nang natirang gamit. So, ayun, sana nagustuhan nyo yung trip na to. Sana nakatulong din yung mga shinare ko na ways para malaman nyo kung ano yung purpose nyo in life, para malaman nyo kung ano yung mga bagay na very passionate kayo. Wag nyo kakalimutan, tumingin paloob, and syempre palabas. If ever parang feeling nyo, hindi nyo pa rin mahanap, don't worry about it. Kasi ako up until now nga, di ba, nakwento ko sa inyo na sometimes nahihirapan pa rin ako pagdating sa sarili ko kung ito ba talaga yung direction or yung purpose ko in life. Purpose is still a process, and if you're really having a hard time, wag mo madaliin. Ang pinakamahalagang gawin mo lang is to reflect and always stay true to yourself to avoid yung mga burnout, to avoid yung disalignment sa values and your principles, kasi napakahalaga nun when you're trying to find your purpose in life. And alam mo naman na yun yung gagawin mo hanggang sa huli. So, just make sure na lahat yun nag-a-align sa values, principles mo, even sa skills mo. So, ayun lang, sana natuwa kayo sa vlog na to. Medyo washed out pala yung mukha ko kanina. Anyway, yun, sana na-enjoy niyo yung vlog na to. Ang hirap mag-vlog kapag mag-isa lang. Lalo na kapag nasa lugar ka na hindi mo alam, hindi mo sure. Siyempre, kailangan magtanong, kailangan magmadali, lalo na pag may hinahabol ka. Anyway, thank you so much for watching. And ayun lang, if meron kayong mga passion or meron kayong mga bagay na feeling nyo yun yung purpose nyo in life, pwede nyo siyang share sa comment section, and share your stories. Baka malay nyo, matulungan natin ang isa't isa sa paghanap ng purpose natin. And always do good, di ba? Ayoko na. Wag kang mag-assume. Kaya ka nasasaktan. Also, if nagugulmihanan kayo or if you want answers, for me, it always helps to pray. Kapag nakikipag-usap ako kay Lord, parang mas nalililawan ako sa mga bagay-bagay. Somehow, nagkakaroon ako ng clarity. Iniwan ko muna yung mga gamit ko kasi mag-iikot-ikot pa ako. Pero dito ko natatapusin yung vlog. So, maraming salamat sa pagsama sa akin. Ayun, tatandaan nyo palagi, purpose is a journey. Just always stay true to yourself. Mag-reflect kayo sa sarili nyo. Pakinggan nyo rin yung mga tao na mahalaga sa inyo. Maraming salamat ulit. Always remember, ride hard, ride safe.